Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Padua, nakatuloy tayo sa pinaka-latest sa ating panahon mula sa Typhoon 2000. Ito po yung ating weather analysis na yung ako po ng Lunes hanggang Miyerkules, Mayo 9 hanggang 11, 2022. At ito po ang ating Tagalog version. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat na yung Lunes hanggang Martes. Medyo kumakapal na yun ang ulap dito sa may Western Pacific hanggang sa may Mindanao at Visayas area. Dahil po ito sa paglakas ng hangin mula sa hilagang silangan at timog silangan known as the Intertropical Convergence Zone o ITCZ. So magkakaroon po dito mga thunderstorms lalong-lalo na po sa Mindanao at sa may ibang parte po ng Visayas, more especially sa may eastern sections like Samar and Leyte. At mag-ingat po sa mga kidlat at mga posibleng pagbabaha pag may mga malalakas po na mga ulan, dala ng mga localized thunderstorms embedded po dito sa Intertropical Convergence Zone. Samantala sa Kabikulan, Mimaropa, eastern sections ng Luzon and extreme northern Luzon kasama pang Batanes, Babuing Cubao Islands, Calabarzon kasama Metro Manila ay mga karanas po ng konting hangin mula sa silangan, mainit na hangin silanganin. Ito po yung easterlies. So, magkakaroon po dito ng magandang panahon, subalit po sa hapon o gabi may mga isolated rain showers and thunderstorms, lalo na po sa may area po ng Northern Luzon. Samantala, meron po tayo ditong paalis na frontal system, hindi naman po ito makaka-affecto sa ating bansa, except po dito lang sa may Taiwan, na nasa labas naman po ng ating bansa. At sana yon wala pa rin tayo natatanawan na potential na LPA na magiging bagyo within the next 5 to 10 days. Dito po sa kapal na kaulapan ng ITCZ, posibleng may mag-form po dito sa may eastern sections ng coastal areas ng Mindanao, isang mahinang low pressure area or shallow LPA sa susunod na 1 hanggang 2 araw. So babantayin po natin sa Miyerkules, malalaman natin kung mabuo po yung LPA, but hindi po ito inaasahan magiging bagyo base po sa mga computer models. At ito naman po yung fast animation. So nakita po natin yung kaulapan itong Intertropical Convergence Zone. Nag-extend po dito sa may Mindanao at Visayas area. And sa zoom in satellite animation, makita po natin na yung makakapal na ulap ay patuloy pa rin sa may Mindanao at nag-extend din dito sa may Eastern Visayas na kung saan may mga nagpo-form po mga localized thunderstorms. The rest of the country will remain clear. And yung ating rain forecast for the next 3 days hanggang Huwebes, inaasahan po natin na bukas po ng Martes ng hapon, may mga thunderstorms pa rin sa may Mindanao at Kabisayaan dahil nga sa Intertropical Convergence Zone. Samantala po, ang buong bagay ng ating bansa magiging okay po ang panahon. Pagdating ng hapon ng gabi, may mga inaasahan po mga local thunderstorms or showers sa may Kabigulan. At medyo malakas po dito sa may Ilocos region at Cordillera, mountainous areas. So may mga inasahan pong mga localized thunderstorms. Miyerkules ng hapon, nasaan pa rin po ang makakapal na kaulapan na may mga thunderstorms sa may gitna at kanluran bahagi po ng Mindanao, kasama po ang Zamboanga Peninsula at dito po sa may Sulu Archipelago at ibang portion po ng Western Visayas o kanluran Visayas. Dito po sa may Eastern Visayas, Bicol, may mga low to moderate chances po ng mga thunderstorms. Magiging mas mataas po ang chance ng mga thunderstorms dito po sa Ilocos at Cordillera regions. Okay, dahil po sa local convection. And pagdating po ng Huwebes ng hapon, inaasahan pa rin pong nagkakaroon pa rin mga thunderstorms sa Mindanao, ibang portions po ng Visayas, Mimaropa, Central Luzon and Southern Tagalog provinces, including Metro Manila and Ilocos region. So, yan po ang mga areas na posibleng may mga thunderstorms pagdating po ng Huwebes ng hapon, Mayo 12. And ito po yung rainfall accumulation for the next 3 days. Yung mga may ipon na ulan, base po sa forecast models, ay nakatutok po sa may bahagi po ng Mindanao at Sulu Archipelago. So, dito po magkakaroon po ng madalas na mga ulan. At dito rin po sa may Cordillera at Ilocos region, may mga possible po mga localized thunderstorms. Okay? And bago tayo magpaalam, ito yung wind forecast mula sa ating European model at windy.com. Na yung bukas ng hapon, Martes, inaasahan po ang hanging silanganin sa may Bicol, eastern sections ng Luzon, kasama po ang Batanes, Babuing Cubao Islands, at inaasahan pong lalakas po dito sa may Visayas
and Eastern Mindanao. Posibleng nandyan pa rin yung ITZZ for the next 24 hours. Pagdating po ng Miyerkules ng hapon, inaasahan pa rin po ang easterlies sa silangan bahagi po ng ating bansa. Nagpe-penetrate po hanggang Visayas. At sa Huwebes ng hapon, ay medyo hina po ang hangin silanganin. Magkakaroon po ng konting hangin mula sa timog silangan. At dito naman po sa may extreme northern zone, yung hangin ay mula sa timog. Na ito po ay dahilan sa isang departing frontal system dito sa may northeast ng ating bansa. And so far, yan po ang ating latest sa panahon. Babalik ulit tayo sa Miyerkules upang bigay sa inyo pinaka-latest. At mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel.